everyone. My name is Harold Jackson P. Delica from 1E1B Criminology. I-discuss ko ngayon ang aking mga natutunan sa CRIM 1.1 Lesson 1 hanggang Lesson 6. Lesson 1. Study of criminology started in Europe. Criminology began in Europe between the late 70s and the early 80s. Classical school of criminology founders were theories on crime and punishment development. Those consequences should be strongly enough to deter other people of the crime and should be harsher than a criminal game. Tuwing nagsimula ang kriminolohiya sa Europe sa pagitan ng huling bahagi ng 1700 at unang bahagi ng 1800. Ang mga klasikal na paaralan ng mga tagapagtatag ng kriminolohiya ay mga teoretista. Sa pagbuo ng krimen at pagpaparusa, ang mga kahinutan ay dapat na sapat na malakas upang pigilan ang ibang tao mula sa krimen at dapat na mas lumapit kaysa sa kriminal na pakinabang. Ito naman yung iba pang topic sa lesson 1. Origin of the word criminology. The word crimin meaning crime. Logos logia, which means study. Ito yung isa pa. Sociological criminology. Sociological theories of criminology believe that societies influence a person to become a criminal. Example includes the social learning theory, which says that people learn criminal behavior from the people around them, and social conflict theory, which says that class warfare is responsible for crime. Ang mga sociological and criminolohiya ay naniniwala ay ang lipunan ay makanaka-influence sa isang tao upang maging isang kriminal. Kabilang sa mga halimbawa, ang teorya ng pagkatuto sa lipunan ay nagsabi ang mga tao ay natuto ng kriminal na pag-ugali mula sa mga tao sa kanilang paligid. At ang teorya ay salungatan sa lipunan na nagsasabi ang paradigma ng klase ay responsibilidad para sa krimen. Ang sunod naman ay ang division of criminology. 3 types of criminal etiology. 3 factors of criminal theory are biological, psychological, social, and economic factors. Usually, a combination of these factors is behind a person who commits a crime. Sociology of law is often described as a discipline of sociology or an interdisciplinary approach within legal studies, tend to consider it a field, a research caught up between the disciplines of law sociology. Ang sociology ay batas na madalas na ilarawan bilang isang subdisiplina na sosyolohiya o isang disiplinarya na diskarte sa loob na legal ng pag-aaral. Ang ilan ay nakita sosyology ng batas bilang kinakailangang kabilangan sa larangan ng sosyolohiya. Ngunit ang iba ay ang posibilidad na ituring itong isang larangan ng panaliksik na nahuli sa pagitan ng mga disiplina ng batas at sosyolohiya. At ang ikatlo ay ang criminology or correction. Criminology defines the study of punishment for a crime for criminal offenders. Correction defines a branch of the criminal justice system concerned with the custody, supervision, and rehabilitation of criminal offenders. Nilungan ng criminology ang pag-aaral ng parusa para sa krimen ng mga kriminal at nagkasala ay tinukoy na koreksyon sangay ng criminal justice system na may kundiman sa pangasiwa ng kustodya at rehabilitasyon ng mga kriminal
pagkakasala. At ang ikapat naman ay ang criminalistics of forensic science. Criminalistic can be defined as application of scientific methods, the recognition, collection, identification, and comparison of physical evidence generated by criminal or illegal civil activity. It also involves the reconstruction of such events by evaluation of the physical evidence and the crime. Ang kriminalistiko ay maaaring tuguin bilang paggamit ng mga siyentipikong pamamaraan sa pagkilala at conclusions ng pakikilala at paghahambing ng physical na ebidensya na nagbuo ng kriminal o illegal na aktibidad ng silbi kasama rin dito ang muling pagtatayo ng mga naturang kaganapan sa pamamagitan ng pagsuri ng physical na ebidensya at krimen. Mamaya ko po sasabihin ang iba pang detalye. Criminological classification of criminal. Ito yung sunod. Acute criminal. Person who violates the acute criminal, person who violates the criminal law because of impulse of the moment, passion of the anger or spill of extreme moment, passion or anger or spill of extreme jealousy. Taong lumalabag sa talamak na kriminal ng taong lumalabag sa batas kriminal dahil sa simboyo ng batas kriminal dahil sa simboyo ng sandaling pagsinta o galit o spell of extremely passion o galit o spell of extreme jealousy. Pangalawa, chronic criminal. A chronic criminal offender is an individual who persistently and consistently breaks the law for a long period of time. Ang talamak ay nagkasala ay isang individual na patuloy na lumalabag sa batas sa loob ng mahabang panahon. Yun na po ang buong lesson 1. Ngayon naman ang sunod ay ang lesson 2. Lesson 2. Ito na po yung pangalawa. Lesson 2. Approaches the explanation of crime. Subjective approach. To conduct law refers to a legal theory that defines a construct as an agreement in which there is a subjective meeting the minds between the parties involved. Sa batas ng kontrata ay tumutukoy sa isang teoryang legal tumutukoy sa isang kontrata bilang isang kasunduan kung saan mayroong isang pansariling pagpupulong ng mga isipan sa pagitan ng mga kasangkot at ng partikulo. Sa isang isyu ay nangungulugan ng pagkakaroon ng narapat na pagsang-alang-alang sa kilalang wastong ebidensya sa mga kaugnayan ng katotohanan, logical implikasyon, panaw at mga layunin ng tao na nauukol sa isang isyong iyon kung ang may katuturang balitang ebidensya ay tinanggihan ang isang layunin na diskartehan ay imposible. Pangalawa, objective approach. An issue means having due regard for unknown valid evidence, relevant facts, logical implication, and viewpoints and human purposes pertaining to issue. If relevant valid evidence is defined, an objective approach is impossible. Ikatlo, contemporary approach. The management provides a framework of management based on more recent trends such as globalization, currency, concept, making Keynes' 7S approach, excellence, modern's productivity, and quality issues. Sa pamamahala ay nagbibigay ng balangkas ng kasanayan sa pamamahala batay sa mga kinakailangan mga puso. Ang pag-iingat sa krimen ay isang
nakakapanghina ng loob at multiplex na larangan sa loob ng maraming siglo. Sinusuri ang mga filosofi ang kalugan ng konsepto ng sanlibu kung tungkol sa pag-ugali ng isang tao. At ang isa pa sa lesson ko ay theories of crime causation. Crime causation is a discouraging and multiplex field where centuries philosophers have reviewed the meaning of the conception of cause of the regards human behavior. Growingly, research advises that individuals are unaware of the causes of the people's behavior as well as the causes of much of their performance. Batay sa ideya ng mga tao ay ang malayang pagpapasya sa paggawa ng mga desisyon at ang pagpaparusa ay maaaring maging hadlang sa krimen. Hanggat ang parusa ay proportional lakma sa krimen at isinasagwa pa. Isa pa sa lesson to ay classical school of thought was premise or idea people have free will in making decisions, and that punishment can be deterrent for crime so long as the punishment is proportional with the crime and it's carried out promptly. Pa sa lesson to ay neoclassical thought. Economic thought is a wide-ranging school of ideas from which modern economic theory evolved. The method is clearly scientific with assumptions and hypotheses and attempts to derive general rules or principles about the behavior of firms, goods, and consumers. Kaisipang pang-ekonomiya ay isang malawak na sakdal ng pag-paaralan ng mga ideya kung saan umunad ang modernong teoryang pang-ekonomiya. Ang pahamalan ay malinaw na siyentipiko na may pagpapalagay at hypothesis at mga pagtatangka upang makakuha ng mga pangkalahatang tuntunin o prinsipyo tungkol sa isang pag-ugali ng mga kumpanya at iba pang mamimili. Isa pa sa lesson to ay ang Positivist School, Italian School. The Positivist School was founded by Cesare Lombroso and led by two others, Enrico Ferri and Rafael Garofalo. In criminology, it has attempted to find scientific objectivity while measurement and quantification of criminal behavior. So, kami ako babanggitin ng iba. Thank you. Lesson 3. Study of criminal behavior. ID. The part of the mind in which innate, instinctive, impulse, and primary processes and manifest. The conflict between the drives of the ID and the demands of the cultural superego. Ang bahagi ng pag-iisip kung saan ang mga likas na salpok, pangunahing proseso, ang nahayag, ang salungatan sa pagitan ng mga drive ng ID at mga hinihingi ng cultural superego. Ang bahagi ng isip pinamamagitan sa pagitan ng kamalayan at walang malay at responsibilidad para sa pagsubok ng katotohanan at isang pakiramdam ng personal na pagkakakilanlan. Wow. Ego. The part of the mind that mediates between the conscious and the unconscious and is responsible for reality, testing, and a sense of personal identity. Tatlo. Superego. Superego is an ethical component of the personality and provides the normal standards by which the ego operates. The superego's criticism prohibits self-inhibition from the person's conscience and its positive aspirations and ideals represent one's idealized self-image or ego ideal. Ang superego ay ang ethical na bahagi ng personalidad na
nagbibigay ng mga pamantayang moral kung saan ang ego ay gumagana. Sunod naman na topic sa lesson 3 ay classification of behavior. Una, normal behavior can be defined as any behavior or condition which is usual, expected, typical, or conforms to a pre-existing standard. Normal behavior may be defined as any behavior which conforms to usual norms, which are the expected or typical patterns of human behavior in any given society. Ang normal ay maaaring tukuyin bilang anumang pag-ugali o kondisyon ng karaniwang inaasahan, karaniwan o umaayon sa isang dati ng pamantayan. Ang normal na pag-ugali ay maaaring tukuyin bilang anumang pag-ugali na umaayon sa mga pamantayang malipunan na mga inaasahan o karaniwang mga pattern ng pag-ugali ng tao sa anumang partikulo ng ito. Sunod, abnormal behavior that is typical or statistical and common within a particular culture, or that is adaptive or detrimental to an individual or to those around the individual. Such behavior is often regarded as evidence of a mental emotional disturbance, ranging from minor adjustment problems to severe mental disorder. Pag-uugali na hindi karaniwan o hindi pangkaraniwan ayon sa statistika sa loob ng isang partikulo na kultura o adaptivity na nakapinsala sa isang individual o sa mga nakapaligid sa individual na iyon. Ang ganitong pag-ugali ay madalas ituturing na katibayan ng isang mental o emotional ng kaluluwan, mula sa maliliit na problema sa pagsaayos hanggang sa malubhang sakit sa pag-iisip. Ang sunod naman ay kinds of behavior. Ito ang mga types ng behavior: overt and covert behavior. Overt is used to describe objectives, actions, and behavior that are done or shown openly. Overt behavior includes physical gesture, action, and facial expression. Covert behavior include thoughts and other mental process manifestation. Overt behavior comes into existence because covert behavior. Ang overt ay ginagamit upang inarawan ang mga bagay, aksyon o pag-ugali na ginagawa o pinapakita ng hayagan. Kasama sa hayagang pag-ugali ang mga physical na kilos at expression ng mukha. Kasama sa mga lihim na pag-ugali ang mga pag-iisip at ibang proseso ng pag-iisip. Pagpapakita, magkakaroon ng hayagang pag-ugali dahil sa lihim na pag-ugali. Sunod sa behavior. Simple or complex behavior. When a behavior achieves a specific basic goal, such as turn, approach, and grasp an object, it is considered a simple behavior. On the other hand, a behavior that achieves a goal that can be decomposed into basic goal is considered a complex behavior. Kapag ang isang pag-ugali ay nakamit ng isang tiyak at pangunahing layunin tulad ng pagligo, paglapit, at paghawak sa isang bagay, ito yung tunay niya sa isang simpleng pag-ugali. Sa kabilang banda, ang isang pag-ugali ay nakamit ng isang layunin na maaaring pabulok